Pero ngayon, si daddy muna ang gagawa ng vlog. So, tatawagin na natin si daddy. What's up mga ka-happy? So mga ka-happy, may gagawin tayo ngayon. Gagawin natin ngayon ay mga best. May nagpapagawa ito, yan mga best ko ha. Sige. O daddy, ganda mo yung video at yung gawa mo ha. Opo. Gagandahan ko. Sige, alis na ako. So, mga kailangan natin ay yan, reflector, digital yan para sa best. Tapos gunting. Tapos kailangan natin ng mga ka-happy. Yan ito, kailangan natin yung hot glue. So meron na tayo itong gamitin natin yung maliit lang. Tapos yung bala. Tapos ito yan. Itong pinakaano namin, salamin para natin ma-trace yung ng design. So kung meron na kayong design, may nagpapagawa sa inyo na meron na mismo sample. Ngayon mga ka-happy, titrace muna natin yung mga titrace muna natin tong mga para mga reflector para hindi masyado tayong hindi tayo masyadong maghahol sa hindi tayo mamumurahan tayo, maka-save tayo ng mga gamit. So ito mga ka-happy, yan tinakat ko na isa-isa yan. Okay, yan mga ka-happy. So ganito lang kasimple yan ha. So tinat ko na, marami na yan. So nakaka-save na ako niyan. So marami yan para mabilis tayo. So gagawin natin isa naman. Ito kung maliit na to, yan for sure.
kami lang din nagtatahi. So ibibigay ko ng mga kahapi. So mga kapi, tuloy-tuloy lang ang pagtatahi natin hanggang matapos siya.
kapi, nilalagyan po natin ang mga logo. So kailangan po mga logo. Yan. Ito natin sa harap at saka sa likod yan mga kapi. So mga kapi, nilalagyan natin ng packet, bulsa para may paglalagyan ng mga gamit.
Mga kahapi, nilalagyan namin ng mga strap na. So malapit na siya matapos. Halos mabuo na siya. Mga kahapi, nilalagyan na namin ng zipper. So ito yung mga huling sandali para matapos na yung motor base natin.
Ayan na mga kahapi, tapos na. Yan, ang ganda, di ba? So ganito lang kadali ang paggawa ng motor base. So ito lang ang pinakamadali at easy sa paggawa. So sana may matutunan kayo at matuto sa paggawa ng ganitong paraan kung paano paggawa ng base. Kung nagustuhan niyo ang video na to, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo sa aming mga videos. And don't forget to share our videos. Bye! Kung may nagustuhan kayo, ginagawa naming bus, mag-message lang kayo sa number na to.